What's up yo guys, it's me JZ and we are back here with another video. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Bago ang lahat guys, gusto ko lang i-shoutout yung mga tropa natin na nagpa-shoutout sa mga past videos natin. Shoutout sa'yo, Alan Sakitan, John J. Pelaez, Moto Lakbay, Noel Jamat at kay Sid Herrera. Salamat sa inyong lahat, salamat sa panonood at ride safe palagi. Today mayroon na naman tayong DIY. Samahan niyo ako. May gagawin na naman tayong kalokohan sa motor natin. Kakalikutin na naman natin yung nananahimik nating motor. Alright. Samahan niyo ako na i-modify yung mga taillight natin. Alright? Let's go! So, ang mga gagamitin natin ay electrical tape, gunting, cutter, at syempre, yung screwdriver. Samahan niyo ako na baklasin muna natin itong taillight assembly natin. So, syempre, bubuksan muna natin itong upuan. Pag binuksan natin yung switch ng upuan, automatic magbubukas yung upuan ko. So, kung gusto nyo rin ng ganyan, meron na tayong vlog dyan. Tinuro ko rin kung paano yan ilagay. At may link din dun sa video na yon kung saan nyo mabibili. So, pacheck na lang sa description box para mag-guide kayo kung sakaling gusto nyo ring magpalagay. Para matanggal itong taillight AC natin, meron lang siyang 6 na tornilyo. Alright, so ito yung unang dalawa. Tanggalin na natin. Pag nabuksan na natin tong dalawang to, meron pa ulit siyang dalawa sa loob. Yung huling dalawa nandito sa ilalim. So tanggalin lang natin yan. Huhugutin lang natin itong taillight AC natin. And then makikita nyo meron siyang 3 socket. Alright, meron siyang 3 wire papunta dun sa 3 ilaw natin. So ang gagawin nyo lang dyan para matanggal is pipihitin nyo pa kanan. Alright, ganito lang. So next naman natin, feeling ko ito yung pinakamahirap sa process na to. Tanggalin itong lens ng taillight. So kung makikita nyo naman dito, meron siyang mga clip. Ang gagawin natin dyan, aangatin lang natin yung clip niya. Medyo matigas to, no, mga paps. So gumamit ako ng gunting. So ganito lang yung ginawa ko. Yan mga paps. Diskartehan nyo na lang kasi I'm sure meron din kayong mga sariling diskarte kung anong pwede nyong gamitin. Pero ito, para may idea kayo, pwede nyong gamitin yung gunting. Maliit yung gunting na gamit ko mga paps para mas sumingit siya dun sa clip. So ito na mga paps, no. Meron siyang 2 screw dito sa loob. So tatanggalin lang din natin yan. So nakuha na natin itong mismong cover ng bumbilya ng taillight natin. Ito yung mismong nilalagyan ng mga kung ano-ano. So nilalagyan nila ng plastic, ng electrical tape. So ngayon ang gagamitin lang natin is electrical tape. Kasi I'm sure hindi naman lahat sa atin meron dong plastic. At the same time, para sa akin hindi advisable yung paglalagay ng glue gun dito. Lalo na ang ginagawa nila is tinatakpan nila yung etong 2 screw na to. So, ang gagawin lang natin is electrical tape lang. Dito rin mga paps, mas malaya tayo kung anong pwede natin gawing design. Alright? So, ito yung example ko ng design ko. Panoodin nyo lang mga paps.
Gamit lang din tayo ng gunting para magupit natin sa kung anong gusto nating shape itong electrical tape. So ang usual na nakikita natin sa Facebook is electrical tape and then lalagyan pa nila ng plastic. So mga paps, ang problema kasi doon sa nakikita natin is tinatakpan nila yung tornilyo, yung mismong screw. So, para sa akin, hindi maganda yung gano'n, no, mga paps. Tapos, ginagamitan nila ng glue gun para maidikit. Which is, kita siya sa umaga. So, pag umaga, tinignan mo, may bakat siya ng may bakat ng glue gun yung plastic dun sa both sides nung plastic mismo. Meron siyang bakat ng glue gun. So para sa akin hindi maganda 'yon dahil pag tinignan mo siya sa umaga, ang pangit. So, ang gagawin natin, electrical tape lang. At dito kasi sa electrical tape, meron tayong freedom kung anong gusto nating design. So tulad ko, wala kayong makikitang ganitong design yung gagawin ko ngayon. At kayo, syempre, mas maganda kung gumawa rin kayo ng sarili nyo para wala kayong katulad. Kasi yun yung concept ko Gusto ko yung M3 ko walang katulad. Kakaiba yung kulay niya, kakaiba yung accessories niya. So ito na mga paps, no? Tapos na tong taillight natin. Kabit na natin. So ganun lang ulit mga paps. Kung anong inalis natin kanina, yun lang din yung ikakabit natin. So yun mga paps, check na natin kung maganda ba talaga siya. Yun no mga paps, feeling ko okay itong ginawa natin at I'm sure wala itong katulad. Yun lang din yung advice ko no mga paps, huwag kayo masyadong tutulad dun sa mga nakikita nyo. Gawa kayo ng sarili nyong version kasi para naman maiba yung motor natin dun sa mga karamihan. So yun yung suggest ko sa inyo no mga paps, huwag tayo mag-settle sa usual. One eternity later. Yun guys, padami na tayo ng padami. Magto 2,000 subscribers na tayo. At sana magtuloy-tuloy pa no mga guys para mas marami pa tayong matulungan sa mga videos natin. So yun guys, kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. Kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs. And see you sa next video. Atin yan